So ngayon, maglalagay sila ng wall dito sa harap. Dami naming okay. Ganito kapag renovation. Tambak ang mga gamit sa loob. Plastic lahat ng mga damit. Hindi katulad nung bagong bahay talaga na ipoporma mo na wala pang laman. Mas madali yung pagkilos-kilos ng mga karpintero. Pero ngayon, talagang yan, tatanggalin to yung lumang wall. Na to, 10 years. Tapos ito siya. Yan, kapag natanggal pala to na wall na to, ito yung sa dining. Yan yung bintana, tapos dito yung dining table namin. Tapos ito yung pintuan. Malaki siya, 90 yata to. Ayan, or something, 100 something. Ayan. Tapos, sa sala, malaki rin yung bintana niya. Tapos, ito yung lagayan namin ng TV. Ayan. Tapos, may dalawang pahaba na bintana. Tapos, pag nagiba na tong wall, ayan, nandito may hallway yan dyan. Papasok sa dalawang kwarto. Yun lang, kahit makalat, pero excited na ako kasi kahit papaano naumpisahan na talaga siya. Naumpisahan na. So, merong tatapusin. Kahit paunti-unti lang, guys. Sana tuloy-tuloy lang yung biyaya ng Panginoon, walang magkakasakit. Para kahit paano makapagpatapos din ang bahay. Kaway-kaway sa YouTube, boy. Sa YouTube ito ni boy. Naporma na. Boy, kaway-kaway, boy. Kaway-kaway sa YouTube. Buhos ng poste. Dito. So, ito yung paalmusal ko ngayon guys sa mga karpintero. Yung nilako na Shanghai dito sa amin. Tag 45 ang balot. Yan. Tapos merong longganisa na maliliit. Tapos corn beef na merong patatas. And pritong tuyo.
Tumana tayo. Ha? Tumana lang. Sarap. Sold na naman ang lunch. Galing lang sa garden. Maniod to. Yun. Ano sa may mukha nun? Naaral yan na.